Ayan mga idol, nasa loob na tayo ng ating Facebook app. Para ma-edit natin ang ating featured photo, unang-una mga idol, punta tayo sa ating profile. I-click natin yung horizontal line dyan sa taas, 3 horizontal lines. Ayan, pagkatapos, punta tayo sa ating profile. Kapag i-click natin itong View As, ganito yung magiging hitsura ng ating profile kapag nasa ibang account tayo. Yan. So, yan yung mga featured photo ko na dapat kong palitan. Okay, balik muna tayo. Yan. Para ma-edit natin ang ating featured photo, i-click lang natin kahit saang featured photo natin dyan mga idol. Pagkatapos, i-click natin yung lapis. Ayan. Then, magsisimula na tayong mag-add ng ating featured photo. So, dito mga idol, pwede kayong pipili kahit anong featured photo na gusto mong ilalagay sa iyong profile. Pwede ka rin mag-delete. Ayan. So, pwede kang mag-delete. I-delete ko muna itong isa. Ayan, kasi ang pangit ko, ang pangit ko sa picture na yan. Then, you can add mga 9 photos sa iyong featured photo mga idol. So, ganyan lang kasimple. I-click mo lang yung yung plus dyan, plus sign. Then, maghahanap ka ng photo na ilalagay mo sa iyong profile. Kapag nakapili na tayo ng ating featured photo, i-click lang natin yung save. So, that's it. Ganyan lang kasimple ang pag-edit or pag-change ng ating featured photo. So, i-refresh lang natin mga idol. Ayan. So, kapag titingnan natin siya sa View As kung na-change na ba. Wait lang. Hintayin natin, baka naglo-loading pa. Okay. So, ayan na mga idol, napalitan na ang ating featured photo. So, ganyan lang kasimple mga idol. Ganyan lang kasimple yung ating tutorial ngayon. And I hope na meron kayong na-learn sa aking tutorial. So, kung gusto nyo pa ng marami pang mga tutorial about Facebook, about KineMaster app, or kahit anong mga tutorial mga idol, mag-comment lang kayo sa baba para magawa natin ang tutorial. As long as kaya kong gawa ng tutorial mga idol, I am willing to share it with you. And I hope na meron kayong na-learn sa aking tutorial. So, see you next time. Bye-bye.